Hello, what's up sa inyo? Mga Dabarkats! Ngayon mga ka-Dabarkats, mag-unboxing tayo ng kalapati galing kay X-Machina. Tara, unboxing na natin. Ka-Dabarkats, may kasama akong mag-unboxing. Walang iba kundi si Pucho! at si Ace! yun, at kasama nila itong poging-poging kasama nila. Wapa. O yan mga ka-Dabarkats, ngayon mag-unboxing tayo. Ba't nga pala kayo nandito? Nalagala lang, wala kami magawa sa amin eh. Lagi na kayo magkasama na isa. Okay, tropa lang. Sakto, hindi pa mag-unboxing ako dito ha. Ang galing nyo talaga ha. O yan mga ka-Dabarkats, mag-unboxing na tayo. Ito na nga pala yung i-unboxing nating kalapate. Galing pa kay X-Machina. O yan mga ka-Dabarkats, so talagang pinadalan pa tayo ng kalapate. So hindi ko na nasama sa video nung pumunta tayo doon mga ka-Dabarkats. Ito, binigay sa atin no. O ipapakita ko na sa inyo. Sino ba gusto yung mag-unboxing? Sila Butchog na. O ito, kayo na mag-unboxing ito para mas maganda. O yan, iharap ko sa kanila ha. So ginagawa nyo dyan, huling-huli sa akto. Hinahawakan yung kalapate ko. Okay, bahala kayo dyan ha. What the fuck? Saktong-sakto, kasya-kasya kayo dyan dalawa. Sige, pasok kayo. Baka magibayad sa'yo, Ace, ha? Sige, pasok, Jog. Ayan, mga ka-Dabarkats. Ayun, ibibigay ko sa inyo, ha? Oh, yan yung bibigay ko sa inyo, itlog nila. Oh, punta kayo rito sa susunod, ha? Papuntahin ko kayo. Punta kayo rito, ako ang itlog niya, nila White Fly, tsaka nito ni Lolong. Oh. Kaya ang hawak mo, si King Kong yan. Ay, si Lolong pa yan. Yan. Ito, hawak ni Butchog, si King Kong. Oh, ano masabi mo, Chog? Ang ganda ng cake ko ka. Ang ganda. Ang pakita pangalan, ang ganda ng itsura. Ang pakita pangalan, ang ganda ng itsura. What the fuck? Kahit hindi si King Kong yan. Putek mali pala yung hawaka mo. Sa si King Kong. Ako mga anak, karo ko. Ah, yan, si King Kong. Ayan, nakuha ni Butchog, oh. Ayos ba? Ganyan kasi dati mga usong kalapate, pag malaki ilong, ibig sabihin maganda na. Tama ba, Ace? Racing na. Pag maliit ng ilong, tawag dyan ay... Neto! Iyo. What the fuck? Oh, nakakuha mo, Chog. O, yun yung mga kalapating mga unang alaga ko. Ayan na lang. So, talagang inaalagaan ko na lang sila. So, hindi ko na gano'n sila binibreed-breed. Ayan yung mga kalahi ko, yun yung mga nawakan na X-Machina. Ace, parang nawakan mo na rin kami na X-Machina. Idol! Kalamate! Kalamate! What the fuck? Yan ang hawakan. Mga gusto nyo hawakan. Sige, sasala ko na to. Diyan na kayo tumira ha. O yan, mga ka-Dabarkats. So, may bago na akong kalapati dito. Ayun. Naging magtropa tong dalawa. Nagkahamon na nung una. Naging magtropa na. Okay, kilala ni Butchog si Terminator ya. Pinito ilang malaki. Yan o. Sa apat na tinraining ko noon, si Terminator na lang at saka yung isang blue bar na tira. Napakalan ako rito. Napapangalan mo dyan, Chog? Sa Ate Josie. Ate Josie. Ate Josie. Ang lupit ng pangalan mo, Ate Josie. Ito si White Fight na talaga yan. Eh, yung bibigay ko sa inyo yung itlog niyan, ha? Tapos Oh. Lexilor. Flexilor. Pucha ka, is. Ano sabi mo, Chog? Alay ka lang. Alam mo rin yung Chog? Oo, wilaya niya rin. Malulupit ng mga pinapangalan nyo. Sino pa mga kilala nyo? Si Mia Tabi. Mia? Sinong Mia yan, ha? Sa ML. Sa ML. Lala ko kung sinong Mia yan, eh. Ito, okay na yan. O, mag-unboxing na kayo ng kalapati na X-Machina. Okay na. Kung sino-sino naman hinawakan nyo, mamaya makawala yan. Bigay pa sa akin ni J. Rapo, ha? Para nahawakan mo na rin kami ni J. Rapo. Oh. And mga ka-Dabarkats, hawak na nila yung Passion Inside Box. Galing pa kay X-Machina. Okay po, mag-unboxing yan, ha? Okay, ha? O, sige, buksan nyo kung anong laman yan. Dandahanin nyo, baka makawala yan. Yari tayo kay X-Machina yan. Birdie, oh. Anong kulay? Anong kulay mo na, X? Black. Oh, ayun. Ayun mga ka-Dabarkats, nilabas na ni Ace, oh. Hey, oh, Ace, parang nawak mo na kami next Machina. Ace pa ako nga ko eh. Idol! Yun, oh, nawakan na nila. Idol na idol sa X-Machina. Idol na idol sa X-Machina. What the fuck? Idol na idol na Ace yun, eh. Pinangalan pa kasi Borgan niya. Borgan Baog, oh. Baka wala yung Chog. Yari tayo dun, Chog, ha. Kakabigay lang niya sa akin kahapon. Ano? X-Machina. Hotel sa Plaza. Yun, okay na okay ba, Chog? Okay na okay ba? Okay. Sana all may ganito talaga. Okay. Magkakaroon din ganyan balang araw. Basta mag-alaga lang kayo ng mabuti. Okay. Bang nga kami ni X-Ma. Sana all! Sana all! Ka na. Tuwan-tuwa si Butchog, ha. Idol mo rin masabi sa mga na, Chog? Oo. Oh, ano yung mga linyahan niya? Ah? Ano yung mga linya? Sa inyo mga kamukha. Ano sila doon? Awit sa'yo! Awit sa'yo! What the fuck? Ayos na ayos, oh. Ito nga to, kaya yun. Nung pangit mangingitlog, eh barako yan. Paano mangingitlog yan? Kahit marami, nasta ni Butchog eh. Naku po, inastano ni Butcho. O yan mga ka-Dabarkats, bali pangatlong bigay na sa atin na X-Machina yan. Napakaswerte naman natin dahil binigyan na naman tayo na X-Machina ng barako naman. Kasi yung binigyan niya sa atin mga ka-Dabarkats ay ito yun, oh.
Oh, ito yung unang bigay sa atin, yung blue bar. Sumunod yung checkered na may white feather and mga kadabar cards. So, pares hen yan. Tapos binigay sa atin ni JR Apo na checkered. Hindi yan mga kadabar cards. Talagang napakaswerte natin. Ano masabi mo, Ace, na binibigyan tayo ng bigating idol natin, Ace? Salamat, idol. Salamat, idol. Hindi naman ako binigyan. Ba't binabunutan mo ng balahibo yan, Ace? Iuwi ko to. Naku po, iuwi pa, oh, para may remembers ka sa idol mo. Baka makawala yan, ha? Pwede to pang street fight. Street fight, puto galing kay X-Machina, pang street fight lang. Teta kayo dyan. Try lang, try. Try. Chog, ano masabi mo, Chog? Ginawang street fight ka, parang ganun, pag ganun. Oh, kung sakaling ikaw, Chog, magkakaganyan na kalapate, anong gagawin mo dyan, Chog? Stockbird yan, ibibigay yan, tapos yung anak sa ako ilalaro. Oh, yun. Ayos, ganun pala. Tapos, ano pa? Oy, tatay, bilid ka lang sila ng ibibigay. Oh, ikaw, Ace, kung sakaling magkakaroon ka ng ganyan, anong gagawin mo? Papadamihin ko. Papadali mo tapos. Tatalagaan ko lang, di ko ibibenta. Naku po. Galing sa idol ko eh. What the fuck? Paparinig talaga kay X-Machina to, oh. Pero pati ako rin. Oh, ka pa. Talagang lagi na kayo magkasama, ha? Oh, ayan, mga kadabar cards, gagawa sila ng YouTube channel, abangan nyo. Yan, lalo natin si Butchog, sila magkasama na. 君の虜になってしまう Kasama na papangalan sa channel nyo. Hindi, wala pa kaming... Wala pang naiisip. Sige, pag-isipan nyo mabuti yan. Nagolo ko na yung camera ng cellphone ko pag sa inyo ko tinatapat, eh. Gawa kami channel. Oh, but soon. Soon? Pa-English pa, ha? Sabi sa kapag sa teacher, tanganga ka, tanganga ka. What the fuck? Personala. Alam mo, personala, nagkakatrastuhan na naman tong dalawa. Oh, magkaibigan na kayong dalawa. Sila pa pinag-unbox ko, mga kadabar cards, at meron pa yan kasama pedigree. Yan, oh. Sige, basahin nyo, Chog. Basahin mo, Chog. Pakita mo kung gaano kagaling magbasa. Bigay mo nga rito, baka makawala pa yan, eh. Oh, ayan. Basahin mo, Ace. X-Machina Love. Lot 35, Block 21. Huwag mo sabihin yung ano niya. Huwag mo sabihin! So, binatukan pa. Ano yung mga lahi, yung mga pinanggalingan niya. Flor. Color ano? Blue bar. Tapos, ano? Bloodline. X-Machina Live. Na live. What the fuck? Live? X-Machina live. Live. Kailan pala? Di nyo nabasa. Si Butchog nga, si Butchog. Chog, basahin mo, Chog. Di mo na magbasa si Ace, eh. Sige, basahin mo, Chog. Transferred to Oh. my Dabber Card. Di ko maintindihan yung sulat eh. Naku po, nagpapalusot lang ata kayo. Mga di pa ata kayo marunong magbasa, eh. Paano ba yan? Si Victor. Sexy Victor. Victor! Grandfather mo na. Oh, grandfather, sige. Full sweep of Shembot. Ano pa? Great grandfather. Terminator Bakal. Oh, naog na nga. Tagal nyo naman magbasa, eh. Si grandfather. Sexy Victor din. Ako po, ayun mga kadabar cards, oh, okay na. O, pakita yung mga kadabar cards natin yung design mismo ng pedigree na X-Machina. Halata. Oh, halatang halata, dahon pa lang, napakabangis na, oh. Oh. alam ni Butchog yan, Chog. Alam mo ba yun, Chog? Di ko nga alam. Di alam ni Butchog. Oh, ayan, okay na mga kadabar cards. Na-unbox na nila yung kalapate. Galing dito sa karton. Okay, yun lang tong karton na to. Saka na lang, hindi ko na to. Ay, putik, hindi ba idol menace? Ako yung idol ko yun eh. Nagkagawang pa sa karton. Nauna ako. No. Ay, marami pa na. Bato-batopit na lang kayo. Ayoko. Ada. Yung pedigree. Ayan yung pedigree. Uy, akin yung pedigree na yan, ha? Okay yan. Meron pa tayong stock na karton na yan. Sige, tag-isa na lang kayo. Okay ba? Okay ba sa inyo, karton na lang? Okay na yun. Okay na yun. Aalagaan nyo ba yung karton na yan? Alagaan. After Oh. 5 years, Papakainin, papainumin. Okay na, mga kadabar cards, ha? Nabigay ko na yung karton ni X-Machina. Parang nahawakan nyo na sa X-Machina. Ayos ba yun, Ace? Ayos. Okay na, sige, sa'yo na yung isang karton, ha? Kukuhain ko na. Oh, ayan na, kadabar cards. Ito na yung isang karton para naman kay Ace, oh. Parang nahawakan nyo na rin sa X-Machina dito. O, ayan, Ace, ha? O, tag-isa na kayo ng karton yan. Baka mag-away pa kayo. Ano masabi nyo kay X-Machina? Thank you. Baka may gusto kayo shoutout dyan. Shoutout nga pala sa pinsan kong si Alfred. Alfredo, ikaw, Ace. Sa akin, shoutout kay Rafa. Sana matanggal na pinipig mo. Naku po, ito lang si Rapa, eh. Ano sabi mo, Rapa? Wala, hit na si Rapa. O, ayan, mga kadabar cards, ha? Nabigay ko na yung karton na hinihingi nila. Ano kami sa karton na yan? Hindi, pag magti-training kami dito na. Pag mag-training Ano kayo. kunyari, pag naglalakad, uy, Galing kay X-Machina. Ayos, ganda ng mga... Mga kalapati namin. Ang ganda ng mga pinaplano niya. Parang pare, may line kami ng kay X-Machina. Ayos, so yun pala yung mga plano nila, kaya nila hiningi yung karton. Karton pala kasi napakaganda na pag nagbibigay sa X-Machina, lalo pag bibili kayo, may ganito talagang kasamang karton. At may kasama pang pedigree yan, mga kadabar cards, ha? O, ayan, mga kadabar cards. Karton pa lang, maganda. Kaya hiningi na nila, siyempre, para pag naglalakad nga daw sila, masabihin, meron silang karton na galing kay X-Machina. O, ayos na ayos ba yun? Ayos! Alam nila kasunod nito. Oh, Oh, yeah. Naku, yari tayo, na-scam na naman tayo. Lord, may laman na to bibigay sa atin. Uy, yun o, manawagan kay X-Machina.
Manawagan po sa mga kalapatid natin dyan. Makalawan. Makalawan. Sabi sa'yo. Ay, sa'yo. So, ayun mga Kadaver Cats. Eh, bibili po na kami ng RC. O, ayun ang pinapunta nila dito mga Kadaver Cats. Kaya itong mga batang to, eh, pupunta-punta lang dito. Eh, para sa RC yan mga Kadaver Cats. So, mag-RC muna sila. Mga Kadaver Cats, nag-RC na talaga sila. O, ayun, nakakabili na ako ng RC. Wala kasi makitang Royal eh. Okay na, Benchog? Okay na. Utik pang mapadalas ata pag pupunta nyo dito ah. Ako nakapunta dito. Bigla-tits lagi. Surprise lagi. Uy, ta, ano yan ta? Ginagawa mo ta? Para dito yan eh. Damay Cats. O yan mga Kadamay Cats. Okay na ha. O, okay na ba yan? Okay na. Okay na. Ano masabi mo, Chog? Salamat, Kuya Cute. May babaon pa. Babaong pa na ko po. O, may online class ba kayo? Wala. Tapos na. Tapos na ikaw. Okay na, ayun mga Kadaver Cats ha. Ayun mga Kadaver Cats. Tayo, nakapag-arsi na sila. Eh putik, paano naman yan, Chog ha? Wala. Hindi kayo, mo kinisan nyo. Oy, may laman to. Si Terminator nandito, mga Kadaver Cats. Teka talaga, bugtag din na ako ng RC. Nilagyan mo na ng laman. Nung may Ace. Eh, putik, may laman din. Nako po, What the fuck? Oy, pagbabalik nyo yan. Ipanglilipad ko pa yan eh. Pakawalan nyo yan ha. Paglilipad ko pa yan mga Kadaver Cats. So ayan mga Kadaver Cats, ito katapos itong video na to. Kaya kung bago man kayo sa akin channel, please like, comment, share, and subscribe na rin. Para update kayo sa mga bagong video ng labas natin. Huwag nyo kalimutan ang notification bell mga Kadaver Cats. Hindi lang guys, subscribe. Peace!